Hello my beloved cat fanatics, it's me again, Killabyte Ilocana, Ilongga Bisaya gal. Welcome back to my channel, and for this video, this is gonna be a pretty interesting vlog because I am not the one that's going to do the vlog. It's actually my boyfriend, my bebko, and he's in the Philippines right now having a vacation and spending time with family. I'm the one that's who's left behind here in Las Vegas because I do have a lot of responsibilities right now and I just can't afford to miss those things. Kaya sila na lang muna yung umuwi ng Pinas at nagbakasyon. Pero I asked him, since he's there, and I know there are a lot of stuff there that I want to present to you na gusto ko din ma-experience at makita. So I asked my beb to do the vlogging for me there. So ayun, itong video na to actually, pati ako nawiwili na napanood ko yung mga videos na sinasend niya sa akin. So what I did was I compiled all of those and put a vlog for you guys para makita nyo rin ano yung mga aktibidades ng aking beb. And right now they are in Magdalena. Meron silang mga activities doon, and I think they just had their fiesta there. So I was watching the videos that he was sending me and it looks like he had a blast. Napaka saya and festive nung area na yun. May mga palaro-palaro sila, yung mga ganun. So I'm going to share it to you guys through this video, and he's actually making more videos. So I'll be putting it together and showing it to you guys at the same time. Para na rin sa akin because I do enjoy watching those videos. So here it is. Buti nagkasya. Mabibigat yan lahat, Beb. Take care, okay? Okay. Love you. I love you. Oh, good. Okay. Okay, bye-bye. Ingat, I love you. Love you. Okay, talk to you on the phone. Okay, bye-bye. Babalik kami. Hello. Good morning. So we're now at the inside. Sa bahay, loob na kami. Ayun siya nga dyan, tinutulak. Si Bisayang Ilocana na iwan kasi busy siya. Next time na lang daw. So pupunta kami ng, I think, E1 yung gate namin. Bali mga 12 something yung flight, Korean airline, and then straight to Incheon, Korea na. So let's go wish kasama ka namin at marami pa naman next time, kaya next time would be good. Okay, ayan sila. I'm vlogging, that's why. So say hi. Ayan, si nanay pauwi rin ng Pilipinas. And prospected how you call that? Visitor next year. Oo. Oo. So nagbabalak siyang pumasyal sa Pilipinas next year. Travel buddy. Ito. Is it still far? No. E2 or E1? Oh, the other. Okay. The next one. Okay. Oh, yan na yung gate namin. E1. E1. Oh, medyo maaga, but that's good. Okay yan, para
masaya. Medyo matrabaho yung pagpasok yung sa security. Kailangan mong tanggalin lahat. At so far, wala namang naging problema. Oh, so this is your final destination, bro? Yeah. I'll say hello to Manila. Hey, Manila. I'll be there next year. Next year, see? Okay. Bring a lot of money, bro. Okay, so you're good? Okay, sandali lang mo. Ayan, malapit na kaming mag-boarding at ito yung ating mga bagong kaibigan, si Ate. Ate Hilda. Ilocano. Ate, ano ang pangalan mo? Lilian. So, Lilian. Ayan, magkakasabay kami. Hilda. Ayan, para madaling madaling Ayan. Anong nickname mo? Carmen. Ayan. So, nagre-ready na kasi. Ayun na yung mga stewardess. Isang oras siguro. Magpapapasok na sila. So, ito, ready na. Diretso na to ng Korea. Incheon, Korea. Kasi hindi natin kung ano magiging activity natin sa loob, baka manood ng movie. Yun. Si ate yung tumulong sa amin sa pag-check-in. Sige mga kabisayang Ilocana. See you again later. Nandito na kami sa pathway papuntang aeroplano. Go-board na kami. Ayun, nakalinya na kami. Nakalinya na yung mga naka-wheelchair. Yan ang advantage pag naka-wheelchair. Napasama ako. Ayan, kami ang priority. Pero paglabas mamaya, last kami naman ang last. So, bigayan lang, bigayan. Pero okay lang. Malapit na. Minuto na lang. Mga gutom. Masarap. Mga gutom na. Bibimbap. Yung bibimbap. Pwede mag-order? Yes, sure. Hindi nag-order po kayo? Hindi, mamimili Kasama ka na kung yung gusto mo. logo? Pwede kang mamili. Akin yung number mo ate, picturean ko, send ko sa'yo para lalo ka maingit. Basta ako lagi ko rin-order, bibimbap. Mga kabisayang Ilocana, ito, nakasettle na kami dito sa aming Silya. Aming designated seat sa tabi ng window si mother. So, nasa 46A and B kami. Ayan, marami pang bakante. Papasukan pa yung mga pasahero. Hawakan ko yung camera. Pasok pa rin mga ibang pasahero. Stewardess nila. Hintay ulit tayo. Hello to Bisayang Ilocana. Hindi nakasama. See you when we get back. Mamimiss namin kayo ni Marley. Ayan. Kami yung nauna dahil naka-wheelchair si mother. Priority ang mga naka-wheelchair. So, mga
Bisayang Ilocana. Dito na kami sa final destination. Ayan, yung bahay ng family sa Losa. Fiesta. Ano tira? Ayan, maraming bandaritas. Fiesta. So, kainan dito. Mamaya, makikikain tayo. Ayan. So, ito na yung aking mga beautiful titas. Hello. Hindi tumatanda. Nagkakaedad lang. Hi. Yan o. Nag-blur siya. Hello, hello, hello. Nasa si Ina. Merry Christmas, tita. Tita, gumaganda pa rin ah. Abay, siyempre. Oo. Balo na eh. Palo. Ayun, ang pinakamagandang tita ko. Of course. Ayan, oh. Wow. Naku. Oh, naka-duster. How was the flight? Okay Ah, lang? pagod. Di na nakatulog. Katulad, ganun Ang kami. lagkit ko. Kami din. Lagkit. Kaya ano? Sobra. Groggy. Ayan. Alin, sayawan na. Agad ang gumising. Hindi ko kami natulog ah. Oh, di pa kayo natutulog. Kami rin, di ka natulog. Mamaya, ituloy natin sila. Ayan ang mga four sisters. Ito! Ako, basta. Nag-inom. Ay, Nag-ice sila. Tunaw ang ice. Kamusta nito? Parang tayo tumatanda. Kundi ang buhok eh. Tinan mo nga. Oo. Konting tina lang yan. Ano ba? Hello! Ayan, mga vlogger. Mga vlogger. Dito. Ayan. Ang guwapo. Ayan, o. Itigil muna natin. Morning mga kapitan. Ito yung mga tita ko. Fiesta nila rito.
Fiesta kaya, naglalakad-lakad tayo. Merong palaro doon. Mga bata, palusebo, at saka yung akyat ng bamboo. Yan, tulas yan, dahil basta. Ayan, welcome to Magdalena. Ayun yung munisipyo. Doon, ng Magdalena. Usually maraming gumagawa ng movie dyan. Local movies. Tapos ito yung lumang simbahan. Kung saan ginaman. I think mayroong Juan Luna. Ginanap ang Juan Luna dito na simbahan. Some part of Juan Luna. Hindi ko na maalala kung totoo or tama yung ano pa. Ayan. So, naglakad-lakad tayo. Magdalena. Ikot tayo. Sobrang init dito. Masarap pagpawisan. Mainit din sa Las Vegas pero hindi ka papawisan ng ganito. May magtataho pa doon, no? Tingnan natin yung mga naglalaro ng palo sa ito. Yan. So, masaya sila. Ito namin game. Sige, mga kabisayang Ilocana. Update ko ulit kayo mamaya. Sa muli. Bye-bye. Oh, ayan. Noong pagkain, oh. Oh. Ito mga batch. Oh, kain na. Mga ano to. Oh, nagbibideo ako. Akala mo picture. Si Miss Pink. Si Miss Jingle. Ito si paring ano yun. Ang barkada ko nung mga grade 1, grade 2. Hello. Ayan. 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 Oh, nasa taas. Poblasyon. Yan yung bumbero. Ang pagkain ko, oh. Tinitipid ako nito mga kabatch ko eh. Yan. Konti lang. Konti. Anong pangalan nito? Wing, chicken wings. Honey garlic. Oh, honey garlic. Ito. Sweet and sour fish. Sweet and sour fish. At tilapia. Dory. Oh, ano yung dory? Lumpiang Shanghai. Cream dory. Tapos ito. Barbecue ribs. Barbecue. Short ribs. Oh. Oo, spare ribs. Spare. Rice. Ito yung white rice. Ano to? White Sorry. rice. Tapos meron kami spring Ano to? roll. Spring roll? Mango spring roll. Ito. Ito mango. Ano? Sinantulan. Sinantulan. Yun ang the best. Yun ang kinain ko. Ito. Pichi-pichi. Pichi. Tapos meron pa tayong ito. Ano to? Cake roll. Oh, hindi braso ni ano May to. yema yan. Yema. So far yun lang. Oo. Masarap. Mamaya ako kakain. Hello, magandang gabi. Kabisayang Ilocana. Ngayon ako sa bahay ng... Sige. Mamaya, pagkano? Anong ginagawa doon? Adidas. Ayan, no? Ayan ang pinakamagandang tira ko. Oo, nagbibideo tayo. Say hello sa Bisayang Ilocana. Mamaya. Andito nga sa bahay, sa kanturan. Ito yung mga pinsan kong mga gwapo, pero ako pa rin ang pinakagwapo, siyempre. Kung nga pangaluwa lang ako. Ayan. Killabyte. So, ito yung authentic na pulutan natin. Bibihira to. Hindi, marami dito sa Laguna to. Ito yung bibingkang itlog ang tawag nila, pero bugok to na parang bibingka. Isawsaw mo lang sa suka. Nako, ito yung masarap. Oh, the best. Sarap.
Pala, uli. Taba. Ayan o. Oh. Gawa sa bugok na itlog ng itik ano? Ito eh. Itlog ng itik to. Na bugok. Tita. Ha? O sige po tita, ingat. O, itlog ng itik na sa sira, na bugok. Yung mabaho. Hindi siya nagsimilya. Pero sarap to. Kuya, ipa mo. Sige, ano ba yung kinakain, yung dinadala ni ano? Ano ba? Masarap. Yun lang. Pag nasobrahan mo, may blood ka. Tapos ang kolesterol. Sige. Bye. Hello mga kabisayang Ilocana. Kumusta ulit? Nandito kami ngayon sa harap ng dito sa plaza ng Magdalena. Oh, ayan, meron daw silang Miss Gay ngayong gabi. At ito yung simbahan nila rito pag gabi. Ayan, maganda oh. Talagang super luma. Santa Magdalena. Tapos, daming tao doon. Santa Cruz, Laguna. But tonight, allow me to stand by the name of your one and only, your Pilipinas 2011 Miss Universe Punta tayo ngayon and sa your Miss Tariahan. Universe 2012 first runner-up. At hindi niyo po ako sabay-sabay malakpakan Tier 1, si Binibining Chenin Tugonon. At bago ko purisanin ang inyong harapan, nais ko lamang po mag-iwan ng kasabiang hindi bukas. Hindi rin Very small. pero May tao eh. nasa kamukuti nilang pala, Rito. lalagay ang dibdib na pinagpapiyasa. Pati sa taas yung munisipyo. Pinakyan. Madaming tao. Tinatarget naman natin. Doon tayo sa may ABC or color game. Ayan, color game tayo. Meron sila doon, color game. Kumaya tayo ng 1,000. Doble. Isang case na ulit tayo. Oo, okay na yan. 2,000 na tayo. Dalawang ko lang. Ano mo ba ito? Dalawang malo yun. Bakit? Tatlo pala, pagka-redo. Ha? Tatlong case, pag-redo. Oo. Wala silang ano? Meron na naman sana tayo eh. Lalabas na naman dyan rin eh. Sige, tayo na. Okay na yan. Huwag masyadong greedy. Ha, talo ka? Ito, tumama. Ayun, 2,000. Oh, talo sandan. Ilagay mo yung 1,000 ulit sa red. Saan? Sa red. Oo. Tayo na. Okay na yun. May 1,000 tayo. Isunada lang. Dire-rek lang ngayon. Dire-rek lang. Mag-triple ka. Mag-triple niya. Tama ng double. Catching lang. Hindi, ano ito? Vlog lang. Vlog ako eh. Vlog lang. Okay lang. Vlog lang. Ano kayo? Hi guys. Okay, sabi ng isa lang eh. Huwag dadalwahin. Huwag dadalawin, masyadong malaki. Masyadong malaki pa yan. Oh, 4 na case na yan. Apat na case na huwag hindi. Okay, 4 na case na raw na beer. So, alam nyo guys, nagtaya tayo ng 1,000. Yung unang bola, dalawang kulay na red. Tapos nagtaya ulit tayo ng 1,000, isang kulay. So,
Panalo tayo ng mga 3,000. Hindi masama. May pang-inom na. Nagagalit yung nagpapanalo. Ayaw magpapidyo. Oo, binabalag ko po kayo, sorry. Yellow. Ayan, uso na kayo sa larangan yan. Vlog. Uy, kumamay ka muna kayo sa ano. Mananatan ng 3,000. Hello, continuation. Nag-lock. Ito Meron sa Ayan. So, tirahin na natin itong balot ni Bossing. Taga saan ka, Bossing? taga dito lang po. Taga rito. Ang bundong. Sa may Butlong. Oo. Naka-live sir? Hindi, i-edit pa natin. O baka sasabihin ka. Wala sir. Shoutout. Happy Shout Fiesta sa mga taga Magdalena. Happy Fiesta sa mga taga Magdalena. After, Bigyan na lang ito ulit. after 3 years, ngayon lang ulit. Kasi nung mga nakaraan na 2 taon, walang fiesta, Wala sir, ngayon lang ulit. So, sige, pasawa mo kayo. Magkano yung balot mo, mga mo? 20 pesos na, sir? Pwede yung 2.40? Pwede. Sir, dati 18 lang yan. Nagmahal na. Buti pa kayong itlog, nagmahal. Oo nga Ikaw, wala pang minamahal. Wala pa rin hanggang ngayon. Ay mag-itlog ka na lang. Yun. Nasa itlog ang forever. May joke si Kuya. Sige mo pa. Sige to, sa'yo na lang yung 1,000 ako na magbabayad. Para wala kayong talo. Alam mo, ito, yan ako masa. Ito, kuha ka. Ano kayo? Balot? Balot. Okay ng balot. Ilang pang piraso pa yan? Marami pa to sir. Marami pa. Kalalabas ko lang. Kalalabas mo lang. Buti, napasama ka sa swerte ko. Lagi magkakabili ko. Hindi pa kumakain ito ng mga 3 linggo. Tama-tama yan. Ito siyan. Ano to? Itlog lang. Itlog ko lang. Sir, bakal. Walang itlog ng pato? Wala sir. Yung itlog naman ng pogi, ubos na. Hindi, nandito pa ako eh. Itlog ng pugo. Masaya sila, masaya. Ayan. So, ayan mga kabisayang Ilocana. So far, nag-enjoy naman. Napagtripan natin ang balot. Kagabi pa to. Kabisayang Ilocana. So, ayun, naglalaro na naman tayo. Hopefully, di tayo mapagalitan. But so far, so good. Panalo na naman tayo. Mauwi na natin yung ating... Meron pa silang 2.5 down. Sandali. Sige, kunin mo yung 2.5. Ito nga yung numero ni Collab. Mukhang delikado tayo dito. Pass muna tayo. Akala mo, expert eh. Meron tayong meron tayong income na 200%. 200% na to. Madami-daming balot ito. Nakatagsawan yata yung bangka mga tayo mapauwi dito. Hindi tayo mauwi yan. Ano lang yan? Swerte lang. Beginner's luck. Sige, lagyan mo ng 100 yung puti. Sa puti. Siyempre na puti. Pag nanalo tayo dyan, sobrang swerte na natin, sumama na kayo sa atin. Nanalo na nga. Nanalo na nga. Sabi sa'yo, sumama kayo sa atin. Ayun. So, nag-eksperimento tayo ng buhay. Ano pa rin? Lumabas. Ayun, lumabas pa rin yung pula. Nagtaya tayo ng 100 sa puti. Lumabas yung puti. Okay lang, basta panalo. Ano lang? Sige, tira mo. Sandali, tingnan natin. Pintadahan natin. Pinadahan mo na. Para may makakasama na. Kinakausap ko eh. Nakausap ko ba?
Baka madama itong iba dito. Ako pagalitan, ha? O, sige, pulahin mo. For the sake of vlogging lang po, nalalaro lang po tayo. Hindi po ako magician. Hello, good morning mga kabisayang Ilocana. Ngayon, natapos na ang Fiesta kagabi. Nakatulugan ko kaya hindi ako nakapagpaalam. So, ngayon ay Sabado, July... Anong date ngayon, tita? Anong bang petsa ngayon? 23, July 23 na. So, natapos na yung Fiesta. Following day na ito, nung vlog namin kagabi. At ito, ready na yung breakfast. Ito yung ating mga chef. Oh, masarap yung niluto nila. Oh. Yung prepare nila. Ayan. So, again, salamat sa inyong lahat. Salamat sa panonood. Please subscribe and like. Bisayang Ilocana, Magdalena, Laguna vlog. So, hanggang sa muli. Bye-bye!